I have a destiny I know I shall fulfill. Somebody knows it. I have a destiny in that city on a hill. I have a destiny. It's not an empty wish, for I know I was born for such a time. Shall fulfill. Yeah, I have a destiny in that city on a hill. I have a destiny. It's not an empty wish, for I know I was born for such a time as this. Ilang bagay ang gagawin ng ating Panginoon sa ating mga buhay. Tayong lahat ay umuko, gumitid, at muli nating pakanasain ang mas malakas na presensya ng Diyos sa kanyang lingkod na ginagamit ng patuloy upang dalhin ang lahat ng tao mula sa buong Pilipinas, buong Asya at buong Daigdig sa kanyang pinakamataas na katawagan at pinakaperpektong kalagayan sa piling ng ating Panginoong Jesus. Wala pong iba ang lingkod ng Diyos, Ricardo D. Carillo. Oh, yeah.
pa natin ang patuloy ang ating dalawang kami patungo ng langit. Kayaan lamang natin ang isang benda ng patuloy. Hallelujah. Father, we are expecting something great from you, oh Jesus. We know when we believe that these days, Father God, will be special days for us. Mayroon ka pong nakataan, mga dakila, magaganda, magagaling, mabuting bagay para sa amin lahat. It is not an accident that you brought us here, but you brought us here for a divine purpose. So, Father, in Jesus' name, speak in your own very special way. As we open our hearts and our minds this day, Father God, we pray, Lord Jesus, through your Spirit. Speak, Lord, individually. Speak, Lord, to each one of us. Reveal your will. Reveal your purpose to us, Lord, in Jesus' name. And Father, give us a heart of flesh that we may walk in your will, O Lord, in your perfect will. So, oras kong ito ang mga gumawa ka ng dakilang mga mamabuting bagay. Sagutin mo ang aming katanungan, tatagpuin mo ang aming mga pangangailangan. Lahat po, Diyos, ang mga inaagad ng at inaasam-asam namin, ibigay niyo nga po, Ama. At higit pa po sa aming mga inaasahan. Maraming marami pong salamat dahil ang Diyos. At ngayon pa lamang, kunin niyo na po ang lahat ng karangalan. Ito ay para lamang sa pinakamataas at pinakadakilang pangalan. Sa pangalan ni Kristo Jesus at ang Babas ay magsabi na. Amen. Palakpakan po natin ang kalangasan po ng Diyos. Palakas po para sa Diyos. Aleluya! Ang sabi ko kayo, palakasan po ng pangalan sa Diyos. In the book of Mark chapter 10 verse 45 says, okay, the Son of Man came to serve and not to be served, but he gave his life as a ransom for many. The Son of Man came to serve and not to be served, and gave his life as a ransom for many. Naparito ang anak ng tao sa Jesu Cristo hindi para maglingkuran, kundi para maglingkod at ibigay ang kanyang buhay para sa ating kaligtasan. Tinawag si Jesus na anak ng tao sapagkat siya ang Diyos na nagkatawang tao. Amen po ba? Tinatawag din si Jesus na anak ng Diyos sapagkat siya ang Diyos na nagkatawang tao. He himself is God, and God became man or manifested in the flesh. Ang sekreto na matagumpay, masaya, pinagpalang buhay ay ang malaman natin at magawa natin kung ano ang layunin ng Diyos kung bakit niya tayo nilikha. The secret of true satisfaction, true joy, true happiness is to know and fulfill the reason or the purpose why God created us. Sabihin po natin ang tunay. Ang tao rito? Ang tunay na satisfaction, na kaligayahan ay malaman at magawa ang dahilan kung bakit ako nilikha ng Diyos. Yan. Yung kalilimutan niya. Kalimutan niyo ng lahat, pero huwag niyong kalilimutan niya. The secret of true satisfaction is to know and to fulfill the reason why God created us.
us. Ang sabi nga noon sa Mark 10:45, si Jesus ay naparito, hindi para paglingkuran, kung hindi para maglingkod. Binigay niya ang kanyang buhay para sa kaligtasan nating lahat. Mark 10:45. Naunawaan po natin. May nagsasabi na si Jesus ay tao lamang. May nagsasabi na si Jesus ay kapatid lamang ni Adan or kapatid ni Satan. May nagsasabi na si Jesus is just a prophet. No? May nagsasabi rin naman na si Jesus ay Diyos. Kaya lang si Jesus daw ay maliit na Diyos. And Jehovah is a big God. No? But according to 1 Timothy 3:16, ilusta po ninyo. Na po. Labas ninyo ang inyong mga cellphone. Ilusta ninyo. Labasan ninyo yung mga Bible ninyo. Or aming mga note ninyo. Ilusta po ninyo. Ano po? The reason, or in the book of 1 Timothy 3:16 says, Jesus is God. Jesus is God manifested in the flesh. Si Kristo ang Diyos na nagkatawang tao. Ang sabi ng aklat ng John 1:1-3, hindi siya nilikha, hindi siya ang man nilikha. He is not a created being, but he is a creator. At ang sabi ng John 1:1-3, walang nalikha, hindi sa mamamagitan niya. Siya ang man nilikha. Ano po? At ang sabi ng John 1:14, si Christ ay Diyos na nagkatawang tao. Naintindihan mo ba ninyo ako? Alam niyo, pag tititigil niyo lang ako, hindi niyo ililista yung mga versikulo, sayang po ito. Sayang po ito. Hindi niyo ito masasaulo. Ang magagawa ninyo, ordering niyo yung TPT, balik-balikan po ninyo. Nakuha po ba natin? Naintindihan po ba natin ito? Amen po ba? Kailangan po natin ilista po ito. Sapagkat marami pong nagsasabi si Kristo ay kapatid ni Adan, kapatid ni Satanas. Marami nagsasabi na si Kristo ay propeta lamang, isang maliit na propeta. Marami nagsasabi si Kristo ay tao lamang. Meron pa ngang reliyon na nagsasabi si Kristo ay tao lamang, ang kanilang pinuno ay anghel. Sa paano natin mapapapulaanan, no? Itong mga maling aral, maling turong ito, kung hindi nyo ililista itong mga naaralimit ninyo. Kaya kapag nakakarinig tayo sa radio at television ng mga ngaral at nasasabing si Kristo kapatid ni Adan, kapatid ni Satan, naniniwala tayo. Sapagkat hindi natin binabasa ang Biblia, hindi natin ililista yung mga versikulo. Kapag may nagsabing si Kristo propeta lamang o kapatid ni Adan o ni Satan, naniniwala tayo. Pag sinabi ng mga religion na si Satan ay tao lamang, naniniwala tayo. Pag sinabing si Jehovah ang malaking Diyos, si Jesus ay maliit na Diyos, naniniwala tayo. Madali tayong maniwala sapagkat hindi tayo nagbabasa ng Biblia at hindi tayo naglilista. Ang sabi po ng banal na kasulatan, the Berean na Christians were noble, no? Sa Thessalonians, sapagkat they searched the scripture, no? Habang nangangaral si Apostle Paul, ay kanilang sinasaliksik ang kasulatan at inaalam kung talagang totoo yung mga sinasabi ni Apostle Paul. Amen! May tao pang humor rito. One time, nangaral ng isang pangangaral na nagmumura na walang ginagawa kundi mandibate habang nangangaral siya sa television, nangungulakot siya, dura siya ng dura. At ang sabi niya, nagbanggit siya ng verse Bible at pinuksan ko yung Bible ko, tinignan ko yung sinasabi niyong verse, wala sa Bible. You see? And yet, he has so many followers around the globe. And in fact, he is hiding in other nation. Sapagat meron siyang warantara at opares sa Pilipinas, hindi niya maharap. Nangingilig po ko pa tayo. Yet many people do believe in him. Marami siyang mga alalay. At maganda yung pagpapaliwanag niya. At ang sabi niya, itanong mo. Sa kanya raw, sasagutin niya daw. Pero kung titingnan mo yung mga sagot niya ay mali-mali, amin po ba? Why he deceives many people? Because the Bible says in Hosea chapter 4 verse 6, the people are being deceived, being destroyed because of lack of knowledge.
Why lack of knowledge? Because they reject the word of the Lord, sabi ng Biblia. At ang sabi ng banal na kasulatan in the book of 2 Timothy chapter 4, beginning verse 1 bababa, and 2 Timothy chapter 3, beginning verse 1 bababa, makikita natin in the last days. No? Ang mga tao ay makikinig na lamang sa mga aral ng mga maling tagapagturo, mga aral na that tingles their ears, sabi ng Biblia. Nakikinig po mo pa tayo. So kinakailangan po mga minamahal, pakinggan po natin itong mga maigi at isulat po yung mga versikulo at pagkatapos po ng gawain natin no, ngayong araw na ito mamaya, no? Pero ngayong araw na ito, yung mga wala pa rito, ano po, ay i-text ninyo, tawagan ninyo, sabihan ninyo na humabol, meron pa tayong second session ngayong araw na ito. Amin po ba? Kaya sumasagot po. Amen. Yeah. Sigapin po natin silang makarating. Amen. Try our best to invite them and to come to this place. No. Yung ating gawain ay libre po ito at sinikap na nga po natin na kami na po ang nagpunta rito instead na kami ang puntahan ninyo. We did sacrifice. Amen. In order for each one of you to be blessed by God, and indeed, you will be blessed by God. Amen? Amen. Amen. Palakpakan natin ang Panginoon sa mga. So ulitin ko ulit, the true satisfaction is knowing why God created us. The purpose of why, and knowing and fulfilling why God created us. Ang tunay na satisfaction ng buhay na ito ay malaman mo at magawa mo kung ano ang dahilan ng pagkakalikha sa iyo ng Diyos. No. Kasi Kristo ang sabi niya, for the Son of Man came according to Mark. No. Mark was not an apostle. Hindi apostoles si Marcos, pero isa rin siyang lingkod ng Diyos sa sumulat ng aklat ng Marcos. At ang sabi ng Biblia, si Jesus Kristo ay naparito, hindi para maglingkod, kundi o hindi para paglingkuran, kundi para maglingkod at ipinigay niya ang buhay niya para sa atin lahat. So, sino mo si Kristo? Sabi nga nila, sabi ng mga iglesia ng Kristo, si Kristo ay tao lamang at ang kanilang pinuno, anghel. Paano nagkaganon? Eh, yung pinuno nila, may middle initial. Paano nagkaganon? May middle name, may nanay, may tatay, may lolo at lola. Paano'ng nagkaganon? May nagkaroon ng anak, nagkaroon ng mga apo. Paano'ng naging anghel ang pinuno ng kanilang religion? At ang sabi nila, yun daw ang subo. May tao pa ba rito? Ano-ano ang mga marka ng mga mali at mga kulto? What are the signs, the marks of the cults? Yung kanilang pinuno, subo daw. May tao pa ba rito? Number two, sila lang ang ligtas. Number three, ang hindi aalip sa kanila, hindi ligtas. Kinakailangan maging member nila. Pag hindi nila naging member, hindi ligtas. Yung bautismo lang nila ang nakapagliligtas. It means one of the signs, the mark of the false religion. No? Yung sila lang ang ligtas. May tao pa rin pa rito. Sabi na kalagad ni Kristo, Panginoon, may mga nagpapalayas doon ng demonyo. Hindi natin makakasama sila. Sabi ni Jesus, ang hindi laban sa iyo ay kakampi mo. Amen. It means whether they don't belong in our church, in our fellowship, in our denomination, in our organization, as long no, that they are not fighting us, it means they are also with us. Amen. Kakampi natin sila. May tao pa ho ba rito? Kaya nga po, yung sinasabi nilang si Kristo ay tao lamang. Maliit lamang na Diyos, kapatid ni Adan, kapatid ni Satanas, or propeta lamang. These are all wrong teachings. They are all in error. John 1:1-3, siya ay Diyos. Sa simula pa, si Kristo ay Diyos na. John 1:14, write it down, nagkatawang tao siya. 1 Timothy 3:16, nagkatawang tao siya. Philippians 2:6, nagkatawang tao siya. Amen? At ang sabi ng noon ng 1 John, chapter 4, verse 1 to 3,
1 John 4:1-3 says, sino man ang magsasabing si Kristo'y hindi nagmula sa Diyos, sino man ang magsasabing si Kristo ay hindi nagkatawang tao, ay anti-Kristo. Nasa kanila ang espiritu ng anti-Kristo. Nakikinig po ba tayo? Pag meron kang narinig, si Kristo maliit lang na Diyos, si Jehovah yung mas malaking Diyos, dalawa na tuloy yung Diyos. Mali yun. At ang sinasabi nila na si Kristo yung kapatid ni Anan, kapatid ni Satan, mali yun. Kapag sinabi nila si Kristo ay propeta lamang o tao lamang, mali yun. At ang sabi ng Biblia, hindi sila ang Antikristo, but the spirit of Antichrist, no, ay nasa kanila. Amen. Kaya sabi ng Biblia, test every spirit, whether they comes from God or not. And those who are saying that Jesus does not manifest in the flesh is of the Antichrist. The spirit of Antichrist is on them. May tao pa ho ba rito? Kaya, sa ngayon, wala pang Antichrist. At meron sa YouTube, nagkaanap po yan. At ang sinasabi nila, si Pope Francis daw ang Antichrist. And they are all, and some are saying that Obama is the Antichrist. Sa ngayon, hindi natin alam sino ba talaga ang Antichrist. May tao pa ho ba rito? If Pope Francis will hear that, they will get mad, of course. Tama. If Barack Obama will also hear that he is the Antichrist, he will also get mad. Magagalit siya. Tama. So, hindi natin alam kung sino yung Antikristo. No? Nandito na ba yung Antikristo? Nandito na ba yung Antikristo? Hindi rin natin alam. Pero alam natin, we are in the last days. Malapit na pong dumating si Kristo. And many believes na hindi na lalampas ng 2020, matatapos na ang daigdig, magbabalik na ang Panginoong Jesus Kristo. May tao pa ba ito? At ang sabi ng Biblia, for the Son of Man will come like a thief in the night. Walang nakakaalam kung kailan payapa o kailan tahimik, kung hindi ready, kung kakailan hindi ready ang marami sa kadarating ang Antikristo, I mean si Kristo, and many will be caught unaware. May tao pa ba ito? Pero ang sabi ng Biblia, para po sa mga naghihintay kay Kristo ay hindi po magkikitla sa pagdating ni Kristo, bagkus hinihintay nga natin ang pagdating ni Kristo. Amen. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Hallelujah! Isang pahong malakas na palakpak sa ating Panginoon. Sasapatan si Kristo po, mga minamahal, si Kristo po ay Diyos na nagkatawang tao. Ang sabi ng John 10:30, Jesus and the Father are one. So, akin pong napaliwanag sa inyo na maliwanag na maliwanag na si Kristo ay Diyos na nagkatawang tao. Sabi ni Felipe, sabi ni Tomas, John 14, ipakita niyo sa amin ang Ama, ang Panginoong Jesucristo, satisfied na kami. And Jesus said, matagal na tayong magkakasama. No? I am with you and you are with me, and yet you are singing, show us the Father. Hindi nyo ba alam na ang Ama ay suma sa akin at ako ay suma sa Ama? Sabi ni Christ, itao pa mo. Si Kristo po ba'y kapatid ni Adan? Walang tao talaga. Hindi naman po naririnig. Si Kristo po ba'y kapatid ni Satan? Si Kristo po ba'y maliit na Diyos at si Jehovah'y malaking Diyos? Si Kristo po ba'y tao lamang? O propeta lamang? Hindi po. Sino si Kristo? He's God. Siya po ang Diyos na nagkatawang tao. 1 Timothy 3:16, napakahiwaga ng ating pananampalataya. God became man. At bakit nagkatawang tao ang Diyos? Ang sabi ng Biblia, hindi para paglingkuran, kundi para maglingkod. Isipin mo. Ang purpose niya kung bakit siya nabuhay sa mundong ibabaw na ito ay para paglingkuran tayo.
Napakadakila, napakabuti ng ating Panginoon, napakabait ng Lord. Tayo ang boss ni Jesus. Even though He is God, no? He became a servant. Sabi ng Biblia, bagamat siya ay Diyos, ay hindi nagpilit na manatili ng pantay ng Diyos, inubad niya ang kanyang pagka-Diyos at natagpuan siya sa anyong tao. Oo, sa anyong alipin at naging masunurin hanggang sa kamatayan sa krus ng Kalbaryo. Philippians 2:6 hanggang verse 8. So naparito si Jesucristo para maglingkod. Pakisabi maglingkod. Totoo po na si Kristo Jesus ay pinaglilingkuran. Totoo po na tayo rin naman ay pinaglilingkod sa atin. Amin po ba? Yes. But we must have a servant spirit, a servant heart. Dapat we must be humble, no? That we know na tayo po ay kagaya rin ni Jesucristo, na tayo po ay mga lingkod din ng Diyos. Amen? Tao pa po ba rito? So ang sabi ng banal na kasulatan, si Jesucristo ay naparito sa mundong ibabaw na ito para maglingkod. Pakisabi nga po, maglingkod. At paano tayo pinaglingkuran ni Kristo? Ang sabi ng Biblia, no, He gave His life as a ransom for many. Alam niyo po ba ibig sabihin ng ransom? Yung kagaya ng mga abo sa yati po ba, mangingitnap sila. At kanila pong ipapatubos na $1 million, okay, $6 million. No? Pag hindi natubos, anong gagawin nila? Pupukutan nila ng ulo. Meron pong isang bata. At ang bata ito, nung panahon ng tag-ulan, ay gumawa po ng baka. Ganito po kami nung unang panahon. Nakikilig pa po ba tayo? Pero sa ngayon po, hindi na uso ito ngayon. Yeah. So makinig po sa akin yung mga kabataan ngayon. I believe this is a day of iPad, iPhone, no, and all kinds of electronic gadgets. Hindi na ito yung panahon ng Chinese garter, patintero, tagu-taguan, no, bahay-bahayan, sipa, agawan base, sumuka. Hindi na ito yung uso ng mga larong luksong baka, luksong tinik. No? Nung kami mga bata pa, kapag dumarating yung tag-ulan, no? Malinis yung kanal. Malinis talaga yung kanal kasi nga sa ulan eh. No? Gumagawa kami ng mga bangka. At yung mga bangka namin ito talagang magagandang bangka talaga, inaayos talaga namin. Nilalagyan pa namin ng mga layagyan. Nilalagyan pa namin ng mga pangalan. No? At yun ay ginagawa, nilalaro namin karera. Karera yung mga bangka. Nakikinig pa ba tayo? Ayan. So ngayon, hindi ko na ito nakikita at marahil hindi ko na ito makikita. Ano po? Pero gusto ko ipaalam sa mga kabataan ngayon, ganun ang laro namin nung unang panahon. Nung kami maliningkit pang bata, bangkang papel lang muna. Amin po ba? Pero pag nagbibinata ka na, hindi na bangkang papel. Talagang mga replika ng malalaking bangka, yung maliliit na bangka yung amin ginagamit. Nakikinig pa ba tayo? So meron isang kabataan na gumawa siya ng bangka at napakaganda ng kanyang bangka at pinaagos niya nung malakas ang daloy ng tubig. Pero sa lakas ng daloy ng tubig, hindi na niya alam kung saan napunta yung bangka. Hindi niya na alam. At hinanap niya ng hinanap yung bangka at ginaygay niya ng ginaygay, hawak na pala ito ng isang batang lalaki. At sabi niya, bata, akin yung bangkang yan. Tingnan mo, nakaugit pa rin yung pangalan ko. No? Sabi ng batang nakapulot, hindi ko ibabalik ito sa iyo. Sapagat ito yung napulot ko na. Sabi ng may-ari, hindi, akin talaga yan eh. Hindi, napulot ko na. At ang sabing ganoon ng may-aring bata, anong gagawin mo sa bangka ko? Ipanggagatong ko. Sabi niya, wala kaming panggato. Katao pa hong barito. Ewan ko ngayon kung panahon pa ng paglulutong panggatong. Pero ngayon, iba na ngayon eh, ang mga paglulutong ngayon eh. Siguro sa mga probinsya, uso pa rin po yan. Amin po ba?
Pero kung naranasan ko rin po yun na kami po'y nagagatong. Ngayon, nagagatong pa rin kami pero napakadaan lang kasi may mga tinatawag na pressure cooker na. Tama po ba? Yan. Ganyan yan. Pasosyal na pasosyal ang mga panahon ngayon. Yan. So ngayon, sabing ganoon na may-ari, tama, pinaghiraman po yan. Tatapos tapusan, igagatong mo lang. Sabi ganyan. Bakit walang malasakit yung bata sa bangkang iyon? Yung nakapulot, bakit walang malasakit? Ano ang dahilan sa tingin ninyo? Bakit igagatong niya lang? Sino pong sasagot? Bakit po igagatong lang ng bata nakapulot ang bangka na pinaghirapan ng tunay na may-ari? No? Bakit na igagatong lang? Ano ang dahilan? Number one, kasi wala silang panggatong eh. Number two, anong-ano? Wala namang sumasagot. Yung mga tao ito, sobrang napakamahihain yung maintindihan. Hindi niya pinaghirapan, hindi pala mahihain. Medyo napipigilan lang ng konti. Hindi niya kasi pinaghirapan. Yun. Nakikiling pa mo po tayo. Ganon din ho tayo, mga minamahal. No. Tayo po ay walang malasakit si Satan sapagat hindi niya tayo pinaghirapan. Ang Diyos ay nilikha tayo ayon sa kanyang wangi sa anyo. Genesis 1:26-27. Genesis 1:26-27 says, "And God said, let us make man according to our own image and likeness." Pakisabi us. Ngayon lalangin natin ang tao. Sino ang nagsasalita? Diyos. Sino ang kausap niya? Sarili niya. Pero bakit sinabi niya ngayon ay lalangin natin ang tao natin? Bakit sinabing natin? Ilan ba ang Diyos? Isa. Eh bakit natin? Sabi ng iba, ang kausap niya, angel. Hindi po. Sapagat ang angel ay hindi kamukha ng Diyos. Ang angel ay hindi kawangis ng Diyos. Sino ang kawangis ng Diyos? We were created in the image and likeness of God. Namatay ang Diyos para sa mga anghel. Tama? Nagatawang tao ang Diyos para iligtas sa mga angel. Tama? No, amen. Pero nagatawang tao ang Diyos para iligtas ang at alam ba natin na mas mataas pa tayo sa mga anghel? Dahil ang mga anghel ay naglilingkod sa atin. Alam po ba natin yun? Pinaglilingkuran ng mga angel ang Diyos. At pinaglilingkuran din ng angel tayo. Amen? At meron tayong mga guardian angels. Amen? At pag tayong mga Kristiyano ay namatay, ang sasalubong sa atin papunta ng langit ay walang iba kung hindi ang mga angels. Tama po ba? Amen. So, mas mataas tayo sa angel. Nakikinig pa po ba tayo? Kaya kung ang pinuno nila sa relihiyon nila ay angel, na sinasabing mas mataas pa ito kay Kristo, mali. Dahil si Kristo ay Diyos. At ang totoo nga, mas mataas pa tayo sa angel. Nakikinig pa ba tayo? At ang sabi sa 1 Corinthians 6:3, pakilista. At ang sabi sa 1 Corinthians 6:3, ang ahatol sa mga anghel na nagkasala ay ang tao. Tao ang ahatol sa mga anghel na nagkasala. Nakikinig pa ba tayo? Sino ang husga sa mga anghel na nagkasala? Tao. Tayong Kristiyano ang husga sa mga anghel na nagkasala. Kalabutin mo katabi mo. Huwag tayong matutulog. Walang folding bed. O walang bed. Tama o ba? At mainit, walang aircon. Pero ako hindi ako inainitan sa totoo lang. Although I'm wearing halos double coat, double yung coat ko. Ano? Halos parang double na siya. Pero hindi po ako naiinitan. Amin po ba? Ang lamig-lamig ng aking pakiramdam. Amen? Amen. Praise God. Palakpakan natin si Lord. Ngayon, sabi nga, tuloy natin yung kwento.
Nung sinabi ng batang iyon na ipanggagatong niya lang yung bangka. Then, sabi nung may-aring bata, wala kang malasakit sa banggang iyan. Kasi hindi mo yan pinaghirapan, hindi mo yan pinagmalasakitan. Ipapanggatong mo lang, sabing ganoon. At ang sabing ganoon ng batang ito, na may-ari ng bangka, sabi niya, babayaran kita. Hello, itapaw mo ba rito? Babayaran kita. Babayaran kita. At sinabi na nga nakapulot ng bata ang price niya sa napulot niyang bangka at binayaran siya ng may-ari. Itapaw mo ba rito? Isipin mo, siya ngayon may-ari, siya pa rin ang nagbayad? Hindi ba dapat maibalik na lang sa kanya yung kanya talaga? And yan, binayaran niya ito for a price. Makamit niya lang yung talagang sa kanya. May tao pa rin pa rito. Yun ang ibig sabihin ng ransom para maunawaan niya. Ransom para maunawaan niya. Yung kanya, binawi niya, binayaran niya. Mga minamahal, tayong lahat ay tinukso ni Satanas. Nagsimula sa Genesis chapter 3 ang panunukso kay Eva. Ang ginawa ni Eva, tinukso rin si Adan. At ang sabi ng Romans 5:12, bunga ng pagkakasala ni Eva at Adan, pumasok ang sumpa ng kamatayan. Pumasok ang sumpa ng sakit at karamdaman. Pumasok ang sumpa ng kahirapan. Pumasok ang sumpa ng pagpunta sa impyerno. Kung hindi nagkasala si Eva at Adan, hindi dapat namamatay ang tao at hindi dapat tumatanda. Kung hindi nagkasala si Eva at Adan, hindi dapat nagkakasakit ang tao. Kung hindi nagkasala si Eva at Adan, hindi dapat naghihirap ang tao. Kung hindi nagkasala si Eva at Adan, ay hindi dapat pupunta sa impyerno ang tao. Yan ay bunga ng pagkakasala ni Eva at Adan, sabi ng Romans 5:12. Palakpakan natin siya. At ang sabi ng Biblia, tayo po ay naisang lakay sa Satanas because of sin. But John 3:16, for God so loved the world that He gave His one and only Son, that whosoever believes in Him should not perish but have everlasting life. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, ibinigay niya ang kanyang kaisa isang anak na si Jesucristo upang ang sino man sa kanya'y manampalataya ay hindi na mapahama kung hindi magkaroon ng buhay na wala hanggan. Ang sabi ng Biblia, para tayong mga tupang ligaw, Isaiah 53:6, na nagkanya-kanya ng landas bunga ng ating pagkakasala. Walang nakaintindi, walang nakaunawa, Romans 3:10 and Romans 3:23. Nakikinig pa po tayo. Akin muling-ulitin ito, huwag niyo itong kalilimutan. Kung hindi nagkasala sa Eva at Adan, hindi sana tayo tumatanda. Kung hindi nagkasala sa Eva at Adan, hindi sana tayo nagkakasala. Hindi sana tayo mamamatay at hindi sana tayo pupunta ng impyerno. Hindi sana tayo maghihirap. Pero nangyayari ang lahat ng ito because dahil ang kasalanan po'y pumasok po sa sangkatauhan. Nakikinig pa po pala. Ngayon, mapababawi pa ba ng Diyos na tayo ay hindi na mamamatay? Hindi na, mamamatay na talaga tayo. Pero, ang nais ng Diyos kapag tayo ay mamatay, mabuhay tayo muli at magkaroon ng wala hanggang buhay doon sa kanangitan. Dumarating sa atin ang kahirapan, pero nung si Kristo ay namatay sa krus ng Kalbaryo, ang kahirapan ay inalis niya. Amen. Kaya hindi kalooban ng Panginoon sa mga Kristiyano ang naghihirap. Kapag nakakita tayo ng mga Kristiyano ang naghihirap, ang may kasalanan sila sapagat hindi nila ang alam ang katotohanan. Amen. At ang sabi ng Biblia, si Jesus ay naparito para tayo ay tubusin. Si Jesus, tayong lahat ay mamamatay. Amen. Ngunit, ang nais ni Diyos, ni Jesus, ng Diyos, pumasok tayo ng langit pagkatapos ng ating buhay sa mundong ibabaw dito. Kaya ang sabi ng John 3:36, ang sabi ng John 8:36,
If the Son of God set you free, you shall be free indeed. Kapag pinalaya ka ng anak ng Diyos, tunay ngang ikaw ay malaya na. At ang sabi ng 1 John 5:13, write it down, ang lahat ng mga born again Christian, ang ating mga pangalan ay nakasulat sa aklat ng buhay sa kalangitan, at tayo ay mga mamamayan ng langit. Taga-langit tayo, may buhay tayo. No? Yan po sinasabi ng Philippians 3:20, we are citizens of heaven. Yung uncle ko kararating lang last night. Pero totoo lang, ayaw siyang pauwiin ng family niya. Sapagkat halos ang kanyang buong family ay nasa Amerika. Binitisyo siya ng kanyang anak para magkaroon siya ng green card. E kaya lang, di siya hindi maipaliwanag. Yung uncle ko balik ng balik, no? Hindi ko alam kung anong reason niya tumatagal tuloy yung kanyang yung green card niya. Amen po ba? Amen. No? Ibig sabihin po, kapag natapos na niya ito, magiging mamamayan na rin siya ng Amerika. Amen. And all the benefits of U.S. will be given to him. Amen po ba? Yun. Yung right as a citizen of U.S., makakamit din niya. So ang sabi ng Biblia, tayo po ay mga mamamayan ng langit. Our citizenship is in heaven. Amen? Yun po ang sinasabi ng Philippians 3:20. Yan. At ang sabi ng Biblia, Luke 10:20. Write it down, ng ating pangalan nakasulat sa aklat ng buhay sa kalangitan. Tayo ay may buhay na walang hanggan. Magkakaroon ba tayo ng buhay na walang hanggan? Magkakaroon po ba tayo ng buhay na walang hanggan? No, amen. Meron na tayong buhay na walang hanggan. Hindi magkakaroon. May tao pa ho ba rito? Hindi magkakaroon, meron na. Kapag tinanggap mo si Christ bilang Lord and Savior ng buhay mo, ikaw ay nagkaroon na ng buhay na walang hanggan. Amin po ba? Halimbawa ganito para maunawaan po ninyo ako. Binili ko yung lupa, no? Sa isang subdivision. Nasa akin na yung title. Tanungin ko kayo, magkakaroon ba ako ng lupa sa subdivision yun? No, amen. Hindi pa ako nakakatira roon. Magkakaroon ba ako ng lupa roon? No, amen. Kasi nasa akin na yung title eh. Hindi pa ako nakatira roon. Hindi ko muna ipapatayo yung bahay ko sa subdivision iyon. Pero meron akong lupa roon dahil nasa akin na yung title. Naunawaan ninyo. Ganon din pag tinanggap mo si Christ bilang Lord God Savior ng buhay mo, wala ka pa sa langit, pero taga-langit ka na. Hindi ka pa umuwi ng langit, pero may bahay ka na roon. Amen. May mansion ka na roon. Amen. Palakpakan natin si Lord. Kaya nga nung dumating yung uncle ko galing ng Amerika, no? Sabi niya, saan ako matutulog? Sabi ko, uncle, pinagawa kayo isang room dyan. Diyan ka matulog. Tinignan niya. Good, sabi niya. So, hindi pa siya dumarating, may tulugan na siya. Amen? Ganon din tayo. Hindi pa tayo namamatay. Alam natin, pagkatapos ng ating buhay sa mundong ibabaw na ito, meron tayong buhay na walang hanggan sa kalangitan. Pag sinabi natin walang hanggan, gano'ng haba yon? Walang katapusan. Eternal, everlasting, forever. Amen. Kaya sa mundong ibabaw na ito, walang forever. Nagkakaroon lang ng forever kapag si Jesus ay sumama sa atin, may forever. Amen? May tao ba ho ba rito? We are all subject to change without prior notice. Sabi nga. Kaya kung tanong nila, meron bang forever? Meron. Kay Jesus. At pag tayo sinamahan ni Jesus, may forever. Ang buhay natin ay magiging forever, magiging everlasting, magiging eternal kapag si Kristo na ang ating Panginoon at tagapagligtas. Alam mo, ang pinakamasakit sa tao, yung alam na niyang mamamatay na siya. Yes. Ang hirap tanggapin niya. Saan kaya ako pupunta pag namatay ako sa langit o sa impyerno? Ngayon, pag natiyak niya may buhay siya na walang hanggan,
masaya siya. Kaya lang iniisip niya, paano yung mga iiwanan ko? Paano na? Yes. Lalo na kung meron siyang mga mahal sa buhay na hindi pa-establish. Nandito po ba yung mga magulang na kagaya ko? Pagkataas ang kamay ng mga parents, hindi ba nagpapakahirap tayo para sa ating mga anak? Right? You know, we are striving and sacrificing a lot for our children. Yung gabi, ginagawa nating araw para sa kanila. Nagsasakripisyo tayo. Nagpapagal tayo, naghihirap tayo para sa kanila, right? Kaya mga anak, mahalin ang mga magulang. Huwag sagot-sagutin ang mga magulang. Sundin ang mga magulang. Sabi na Ephesians 6:1, kung gusto mong humaba ang buhay mo, obey your parents in the Lord. May tao pa ho ba rito? Pag sinabi ng mga magulang, mag-aaral na gusto, mag-aaral na gusto. Makinig po kayong maigi sa akin, tingin po ang lahat dito, kung talagang Kristiyano ka, tumataas ang grades mo. Amen. Paano mo mapapaniwala na Kristiyano ka kung bumabagsak ka? Paano mo mapapaniwala ang parents mo, ang mundo, kung nagkakati-classes ka? Paano mo mapapaniwala ang parents mo, ang mundo, kung puro ka date? Kung puro ka class of clans, Dota, FB, internet? So ang mga Kristiyano ay tumataas ang grades. Amen po ba? Ang mga Kristiyano ay nagkaka-honor. Amen. Gusto kong hamunin ang lahat, hindi ito kasama sa preaching ko. Dapat lahat ng Kristiyano, lalo na naglilingkod kay Kristo, dapat nagkaka-honor kayo. Yes. Dahil may Diyos kayo. Amen. Palakpakan natin ang Panginoon. Hindi maganda na estudyante ka, nasasayang yung tuition fee mo, hindi ka nakaka-graduate, bumabagsak ka, wala kang honors, wala kang medals, wala kang trophies. In fact, meron akong prophecy, salihan nyo ng salihan, mananalo kayo. In fact, meron akong prophecy, lumaban kayo ng lumaban, mananalo kayo. In fact, meron akong prophecy, this year is year of blessings and promotions for us. Amen! Noong nakaraan, may nagpatotoo doon sa Kapiao. Sino nga yun? Sister Tracy. Ito ba si Sister Tracy? Wala. Dapat nagpupunta rito. Nagdadala pa ng marami. Nakarinig siya ng prophecy doon sa anniversary natin sa Manila. At ang sabi ko, tataas ang mga ranking ninyo. And she was happy na nagtetestify doon sa Kapiao. Ang sabi niya, narinig ko yung prophecy ng lingkod ng Diyos. Naging tap ako. Hindi ko lang maalala kung ano yung tap niya. At salamat sa Panginoon, iyak, umiiyak siya. Amen! Natupad yung prophecy. Kaya doon sa mga social media ministry, ipost nyo kaagad ito. Ilagay nyo yung mga pangalan nila. Iprint ninyo at ikalat ipamigay. Ipost ninyo. Pagsama-sama. Una, makinig kayo sa akin, social media ministry. Pagsama-samahin niyo yung mga patotoo na iyan at ilabas niyo yung mga DVD. I-print ninyo at ikalat ninyo yung mga testimony niya. Nakikinig pa ba tayo? I-post ka agad sa mga FBI. Ilagay yung mga pangalan nila at paano yung kanilang mga testimony. Nakikinig pa ba tayo? Upang malaman natin na anuman ang sinasabi ng Diyos sa mga pagitan ng kanyang mga totoong lingkod ay nagkakatotoo. Amen. Palakpakan natin ang praise God. Laban ang laban sa alin ang sali. May tao pa ho ba rito? Ang daming patotoo. Ang totoo lang. Alam mo, si Papa Jack, di ganun Papa Jack. Eh, si Papa Jack, walang ginawa yan, kundi magpayo ng magpayo. Tapos minsan sa kanyang pagpapayo, nakaasar pa siya. Paano ko siya nakakilala?
Kasi minsan pag sumasakay ako ng taxi, Papa Jack eh. Ganun, nakikinig pa humata. Si Papa Jack ngayon, hindi lang siya nagpapayo sa radyo, meron na siyang television program, nagpapayo din siya, nakikinig pa humata tayo. At pagkatapos, meron na siyang libro ngayon, amen. Alam mo, sa dami ng patotoo ng mga binago, pinagaling ng Diyos, pinagpala ng Diyos, kung lahat yan ay kinalat ninyo, pinilabas ninyo, nilagay yung nilabas ninyo sa social media, pinirin ninyo, tapos ang mundo. May tao pa ang mundo. Ang sabi ko, tapos ang mundo. Ligtas ka agad ang mundo. Amen! Ligtas ka agad ang mundo. Sabagat maririnig nila kung paano ang Diyos ay nagbabago ng buhay, na ipapagaling at gumagawa ng himala. Ako'y blessed na blessed kaya sa ating pong mga kapatid. Ang alam ko po, hindi pa ho kayo natatagal ang nakakadalunod sa ating gawain. Ano po, no? Nung ako po'y nagpunta ng Marseille, tayo po'y nakapagkwentuhan dyan. Isipin ninyo, kikinig pa ho ba tayo? Walong klaseng gamot ang iniinom niya araw-araw. Yung kasama niya, dalawa. At ang kanilang allowance for the medication alone, for the medicines alone, is 10,000 in a month. You see? And to God be the glory, ayon sa kanyang patotoo, pinagaling siya ng Diyos. Pinagaling siya ng Diyos. Dapat marinig yan sa radyo. Dapat marinig yan sa TV. Dapat may print yan. May palabas sa mga FB, sa mga Facebook, sa internet, sa Instagram. Brethren, don't waste your time. Forget Saint Malik. Whether Saint Malik will return to one direction or not, forget them. Amen. It is none of your business. Your business is to evangelize the world and to propagate the gospel of Christ. May sariling nagsosolo na ngayon. Wala tayong pakialam sa kanya kahit magsolo siya. Kahit pati mata niya lang, palagay niya ng tato. Wala tayong pakialam sa kanya. May tao pa ho ba rito? Ang mga kawal ni Kristo, hindi nakikialam sa mga civilian affair. Hello? Itutuloy ka pa ba yung mensahe ko? Tama na. Ay, alam nyo, madali lang natin maliligtas ang pangalan. Ang bakayaw, did I pronounce it correctly? Ang gimba, anong tawag dito? Bakayaw? Bakayaw. Bakayaw. Ang gimba, ang Rabbi Siha, ang Luzon, Visayas, at Mindanao, lahat tayo magiging mahilig sa Panginoon. Sa dami ng classmates natin, ang dami mang ma-invite ng classmates mo eh. Sa dami ng kapitbahay mo, dami mo ma-invite na kapitbahay mo eh. Amen. Sa dami ng teachers mo, dami mo ma-invite na teachers mo eh. Amen po ba? Sa dami ng kamag-anak mo, dami mo ma-invite eh. Para sila maligtas. And you know, napakaraming kaparaanan ngayon to win the world for Jesus. It's so easy to win the world for Jesus. Narin ang internet, narin ang cellphone. Narin ang Instagram, ang Twitter, ang Skype. Ay, nung nakaraan nga, nagpipress ako sa church natin sa Canada, ang gamit ko lang, cellphone lang eh. Nakaway pa yung bahay namin. At ang sabi sa akin, kayo na po, part niyo na po, tapos na po yung testimony portion. Ah, okay. So, nagpipress ako sa church natin sa Canada, through Skype. Ito lang, cellphone lang ang gamit ko. Isipin mo yun. Ay, napakabuti ng Diyos.
At sabi ko, napakabuti ng Diyos. So ang gawain ito ay eye-opener sa ating lahat. Ito'y pangbukas ng ating mga paningin. Nakikinig pa ho ba tayo? Lalo na yung mga leaders, lumapit ka rito, nalilayan yung magkakapagkain mamaya, magsipag-fasting tayo. Pumupuhay lahat dito at matuto tayo. This is more important than food. And Jesus said in John chapter 4, verse 34, my food is to do the will of Him that sent me and to finish His work. Ang pagkain ko ay gawin ang kalooban ng Diyos at tapusin ito. Ano po ang pamagat ng aking mensahe sa araw na ito? Ang tunay na satisfaction ay malaman mo at magawa mo ang dahilan ng pagkakalikha sa iyo ng Diyos. The true satisfaction is knowing and fulfilling the purpose of God's creation or why God created us. Nagiging puro ba tayo? Kay manalo si Pacman, kay hindi. Wala tayong pakialam kay Pacman. May tao pa ako ba rito? Manuluto kay Pacman. For the glory of God, pa! Wala po sa Bible niya. Ang sabi ni Lord, love one another. Hindi sinabi, love another. Love another. Love another. Hindi sinabi ni Lord yun. Sabi ni Lord, malapit. Let us love one another. For love is of God and everyone that loves sumunan ka. Bakit hindi tumitigil sa Pacquiao sa pagboboxing? Isang boxing lang niya, $1 million ang tinatanggap niya, matalo manalo. $1 million. In fact, kabibili lang niya ng bahay ni J-Lo, Jennifer Lopez sa California, 500 million pesos. Sipin mo. Kabibili lang niya. Matalo man siya employed with weather. Billionaire. Another billion ang darating sa kanya. Paano siya makikwit? E kung tatanungin mo si Mami Junisha, tama na anak, nasa imo na tanan. Nagakanta ka na. Nagabasketball. Nagabilyar. Nagaartista. Nagapolitisyan. Nasa imo na tanan. Tama na. Pero sabi ni Pacman, I'm fighting for the glory of God. No. E ganyan, di ba? Ganyan din yung mga terorista, di ba? Di ba? Ano ang sigaw nila? Alalaha pa! Di ba? For God pa rin yun eh. Marami ang ginagawa nila for God. Pero, wala po. Bas-bas ang Panginoon doon. Nakikinig pa ko ba tayo? So ang mensahe ko po ngayon, ang maikling mensahe ko na matatapos na, ay pinamagatang the true satisfaction is knowing and fulfilling the purpose or the reason why God created us. Ang tunay na satisfaction ay nasa pagkaalam at pagganap ng tunay na layunin, ng tunay na layunin bakit tayo nilagam ng Diyos. Amen. Palagpagan natin sa Diyos. So bakit naparin ko si Jesus? Para paglingkuran tayo. He died on the cross of the Calvary and gave His life as a ransom for all, for our sins. Saan tayo tinubos ni Lord? Number one, sa kasalanan. Kaya pag tayo inaakit na kay Kristo, 2 Corinthians 5:17, isa na ang bagong nilalang. Wala na ang dati, lumipas at mga dumarating ay bagong-bago na. Sabi nga ni Pastor Michael, taga-Cambiao niya pa isiha siya. Napunta siya ng Quezon City, layo nun. Pero pagpunta niya ng Quezon City, hindi siya binigo ng Diyos. Yung kanyang pambabakla, naalis, binago ng Lord. Ingat. Yung kanyang pag-inom ng alak, pag-bibisyon niya, pag-mariwana, inalis ng Diyos. Amen. May tao pa ho pa rin doon ang sama-sama. Yung kanyang sakit, butas ang baga niya, pinagaling ng Diyos! Kaya kung saan merong gawain kahit gaano kalayo, kahit gaano kainit puntahan mo, hindi ka bibigyan ng Diyos. For every sacrifices will be rewarded. The more pain, the more glory. The more sacrifice,
the more blessing. Amen! Inapakan natin ang pagkakas mo. Hallelujah! Parang kabiyaw na ba isiha, Pastor Michael was invited. Hindi ko alam kung sino nag-invite sa kanya. He attended at sa service natin doon sa Jesus City. Hindi naman nawalan ng kabuluhan. Bakit? Binago siya ng Diyos. Yung pagiging mahilig niya sa bakla, pinipirahan niya. Hindi ka naman ang bakla, no? Hindi naman, na, hindi siya bakla. Baka naman natatago ka lang, baka parang rostong, ganun. Banda ko din, nagbibiganda na rin, ha? Hindi naman. So, binago siya ng Diyos. May sakit siya. May butas yung kanyang baga, pinagaling ng Diyos. Ang payat-payat niya noon, ngayon, grabe. Ang ibig ko ito ko rin. Marusog siya ngayon. Amen po ba? Walang baka natin siya. At isa sa mga mauhusay na mga pastor natin. Mga bispo na ngayon. Bispo na ngayon. Nakikinig pa po ba tayo? At ang pinaka-blessing niya, nagkaroon siya ng asawa si Pastor Rolando. Yun ang pinaka-blessing niya. Palakpakan natin si Pastor. May nagkakalagyan sa kanya. May nagpapakain na sa kanya ng sili na paboritin. Ito po. Lahat tayo'y nagkasala. Ang unang biyaya sa atin ng Diyos, pinatawad tayo, binago tayo ng Diyos, binura ang ating kasalanan. Pag tayo mga makasalanan at binura ng Diyos ang ating mga kasalanan, tayo ay brand new personal. Brand new personal. The old has come. May demon possessed. This is a true story. May demon possessed. Kinasok ng pastor. Sa pangalan ng Jesus, lumayas ka! Sabi ng demonyo, bakla ka. At ang sabi ng pastor, tama ka. Bakla ako noon, pero hindi na ngayon. Lalas! Lalas yung demonyo. Nakikinig po ba tayo? Yes! Ito ang maglalas ngayon. Ikaw-upahumpan ito. Kapag ikaw ay isang masamaang tao, isang makasalanan, once na pinatawag ka ni Lord, lahat yan, libot na yan. Libot na. Naalala mo yung friend ko sa FB, mabuti nga minsan may FB na namimit natin yung mga long lost friends. Hindi ko alam kung nasa na siya pero hindi ko kaano nga. Pero minsan nakikita mo siya sa FB. Si Tere, kung tawagin namin. Si Tere ay tomboy yun. Tomboy si Tere. Pero nung na-born again siya, lalaking-lalaki na siya nakapagkasal. Babaing-babae na siya nakapagkasal siya. Kaya pag ikaw ay isang makasalanan, masama, pag pinatawag ka ni Lord, burado kasalanan mo, may bagong buhay ka. Amen? 2 Corinthians 5:17, a brand new person in Christ. Ito ang ibig sabihin ng born again. Ang ibig sabihin ng born again is a brand new person in Christ. Yeah. Pinabago niya tayo ng patuloy. Kung meron ka bang nakikita, mga kapatid natin, may bisyo pa, babaguhin din ng Diyos yan. Amen. Kung may nakikita ka pa sa sarili mo, may bisyo ka pa, babaguhin ka rin ng Diyos. Amen. Magpatuloy ka lang, ang sabi ko, ibabaguhin ka ng Diyos. At kung meron tayong kahirapan, papaginawain tayo ni Lord. Papaginawain tayo ni Lord. Masasaganain tayo ni Lord. Hindi kalooban ng Lord na tayo'y mahirap. Pangatlo, kung tayo may sakit at karamdaman, pagagalingin tayo ng Lord. Walong medicine in a day. E para ho kayong drugstore po nun. Kaya ka nauso yung generic eh. Kasi sa mahal ng mga branded, kinakailangan magkaroon ng generic. Para masustain lalo na ng mga mahihirap. Ay mabuti pa nga si ate, meron 10,000 inaman siya. Ibinibigay yung mahal niya sa buhay eh. Eh marami nga rin, hindi nga kumikita ng 10,000 in a month eh. Siya 10,000 pang gamot lang. But God is good, pinagaling po siya ng Diyos. Amen! Kaya naparito sa Jesus, hindi para paglingkuran, kundi para
na hindi para maglingkod, kundi para maglingkuran. Para maglingkuran. Hindi para maglingkuran, kundi para maglingkod. At ano ang kanyang ginawa? Binigay niya ang buhay niya sa krus ng Kalbaryo. Natapos ba ito ni Kristo? Opo. It is finished. Seven last words. One of the seven last words in Christ. It is finished. It means mission accomplished. Natapos ka na. Mission accomplished. Tetelestai, ang sabi sa Tagalog. John 17. Verse 3, verse 4, sabi ng Biblia, natapos ko ito. Natapos ko ang mission ko. Ang magkatawang tao na matay sa krus ng Kalbaryo para tubusin ang mundo. Tubusin sa kasalanan, pumasok ng langit, magkaroon ng bagong buhay. Tubusin sa kagarandaman, tubusin sa kahirapan. Titubos tayo ng ating Panginoon sa Kristo. Mahirap po ba yung ginampanan ni Kristo? Mahirap. Pumili siya ng hindi mayayamang tao ng mga ginawa niyang magulang pansamantala. Pero malilinis ang buhay si Jose at saka si Maria. Pagkatapos po sa buhay na buhay lang bilang simpleng tao, anak ng karpintero. At siya po ay nagpasa ng krus. Simbolo sa kasalanan, hindi naman niya ginawa. Sinuntok, sinipa, inalimura. Dumating ang time, nadapa siya, bagsak yung krus. Pero tuloy pa rin ang ginagawang pagpasan sa krus, pinapasan muna kay Simon, ng Sireneo, sa kabinalik uli kay Kristo. Bugbog sarado si Jesus, mata niya lang at pila niya lang ang walang latay. Nilagyan ng korona, inulo sa tagiliran, nagiginig pa huma tayo. Yung kanyang linen cloth, may halaga, hindi hinatid, pinagpustahan, ninakaw. 6 hours na nakabilan sa sikat ng araw. At ang sabi niya, nauuhaw ako. Pero instead na bigyan ng tubig, binigyan ng wine vinegar. Para saan yung wine vinegar? Para anesthesia yun. Na kahit bugbugin nila, immune na si Jesus Christ. At ang sabi niya sa krus ng Kalbaryo, bago siya nalikutan ng hininga, it is finished, natapos ko. Nagiginig po ba tayo? Mahirap po ba dinaanan ni Kristo? Mahirap. Gumagawa po siya ng himala, nagliligtas yung mga anak ni Maria at saka ni Jose. Mga kapatid niya sa laman, ayaw maniwala sa kanya. Nagpapasikat ka lang. Magpasikat. Yun ang sinasabi sa kanya. Sige, pumunta ka mo sa maraming tao, magpasikat ka. Kaya kung tawagin si Kristo is a prophet, is without honor in his own loved ones, in his own country. Hindi siya makagawa ng himala sa sarili niyang bayan. Nakakagawa siya ng himala sa iba't ibang lugar, hindi sa sariling bayan, kasi hindi siya accepted. At dumating ang time, malapit na po siyang maipako sa krus, tingin po kayo sa akin. Sa bundok ng Olibo, sa Gethsemane, nananalangin po siya. At alam niya, malapit na siyang ipako sa krus sa kasalanan hindi naman niya ginawa. Nananalangin siya bilang tao at ang sabi niya, 3 beses, Father, if you are willing, you can take away this suffering from me. Alis, kung magagawa po ninyo, alisin ninyo itong sakripisyong ito sa buhay ko. Pero ang sabi niya, Ama, hindi ang kalooban ko ang masunod, kundi ang kalooban mo. Kung si Kristo ay Diyos, bakit ganun siya manalita? Kasi nagkatawang tao siya. Diba marami tayong mga mahal sa buhay? Not natisangli mga mahal sa buhay, mga kababayan na nasa ibang bansa ngayon at pupugutan ng ulo at bibitahin, di ba? Na nasa ibang bansa. Di ba nananalangin tayo na sana'y masave sila at makauwi sila dito sa Pilipinas kahit na sila'y nagkasala.
dahil ayaw natin silang mapatay. Kaya lalo pa si Kristo, wala namang kasalanan, nakikinig pa rin ba tayo? Di wala namang kasalanan si Kristo. Akalain mong ipapako siya sa krus ng Kalbaryo. Pero alam po ba ninyo, naghihirap ang kanyang puso't isip ang kanyang damdamin. Sabi niya sa mga alagad, samahan ninyo kung magpray tayo. Pero ang mga alagad niya, mga tulog, hindi nagpray. Crazy kayo. Hindi ba niya ba pwedeng samahan in just an hour? Iniwanin niya, pagbalik niya, tulog. At tatlong beses siyang nanalangin the same prayer. At ano ang prayer niya? Father, if you are willing, take away this suffering from me. But not my will, but yours be done. And listen very carefully. Alam mo ba nung nananalangin si Jesus? Alam mo bang yung dugo, yung pawis ni Jesus ay dugo na ang pamatak? Basahin niyo ang Biblia. Habang nananalangin si Jesus, tayo, pawis lang nararamdaman natin, di ba? Pawis lang. Meron po tayong mag-aalala. Isang araw po, mag-aaroon tayo ng hindi na mainit na church. Amen? Mailalagay din sa dapat niyang paglagyan. Amen? Ano naman sumasagot? Kiss God. Pero pasalamatan natin ng Lord dahil nagka-church tayo rito. Amen? At salamat sa pamilyang nagbukas ng puso para magka-church tayo rito. Amen? At kayong hindi lang sa pamilya, marami ng pamilya tayo. Amen? At gaganda at lalaki ang ating church. Amen? At mabilis nating mauwiwi ng buong Pilipino at ang buong mundo. Palagpakan natin si Lord. Hallelujah! Isang malakas na palapak pa para kay Lord. Thank you, Lord. At ang sabi ng Biblia, yung mga patak ng pawis na tumagas kay Jesus, it's a blood. Hindi po pawis. Nakikinig pa rin ba tayo, kundi blood to go. So it means, daman-daman ni Jesus, I will die without sin. 2 Corinthians 5:21, He knew no sin, but He became sin for us. He died for our sins. Hirap na hirap ang kanyang kalooban. Try si pray, Father, remove this cup of suffering from me, but not my will, but yours be done. Bakit sinabi po ni Jesus yun? Dito lang po ako magbabakas. Tagal ko magbakas ha. Lagi lang po ako sinasabi ko magbabakas ha. Nalilimutan ko. Ewan ko ba? More, copy more, copy more. Hashtag copy more. Ang layunin ni Christ kung bakit siya nagkatawang tao, ang nakiligtas tayo na. This is the reason why God manifested in the flesh. Sabihin mo sa mga mahal mo sa buhay, sabihin mo sa lahat ng tao sa Pilipinas, sa buong mundo, si Kristo ay Diyos na nagkatawang tao. At ang layunin niya kung bakit siya nagkatawang tao, para patawarin tayo sa ating kasalanan. Bigyan tayo ng bagong buhay. Dali tayo sa langit pagkatapos ng ating buhay sa mundo, ibabaw nito. Pagalingin tayo sa ating mga karamdaman, inaalok tayo sa ating kahirapan. Yan ang layunin ni Kristo. Sige pong palakpakan ng Kristo. But the Son of Man came not to serve, not to be served, but to serve and give His life as a ransom for many. Pagtukon sa krus ng Kalbaryo, nasabi ni Jesus, it is finished. It is finished. May tumulad sa kanya si Apostle Paul din. Sabi ni Apostle Paul, I have finished my race. I turned the pain. I fought the good fight of faith. Sabi niya, natapos ko ang laban. May tao pa ho ba rito? Nakakatawa ko na si Kristo at may pang sumunod sa kanya ay nalaman nila kung ano ang kalooban na Diyos sa buhay nila. Natapos nila ang pinapagawa sa kanila ng Lord. May tao pa ako ba rito? Naalala ko nung ako'y bata pa.
living in a smaller area with ang CR namin para sa lahat. Tao pa ho pa rito. Actually, hindi naman yung squatter area yun noon eh, nung kami ito minaroon. Kaya lang, pinapaupahan yun ang sa amin ng pulis. Tapos nung namatay yung pulis, hinawakan ng kanyang anak, na-discover hindi pala sa pulis yung lupang yun, merong may-may-ari, na nag-iswata nga, nagkikinig pa ho pa tayo. Likod nun, ilog. Tapos, yun na lang kami, dumudumi sa ilog. May tao pa ho ba rito. Then, sinasabi ko sa sarili ko, bakit ako nandito sa squatter area? Samantalang, kinikwento ng nanay ko, na hindi naman yun ang buhay namin. My father was a successful businessman. Marami kami pera. Pero bakit kami nasa squatter area? Kasi yung father ko namatay. Maagang may accident na nadisgrasya. 32 years old namatay. Yung sasakyan namin na bundol. Talsik siya. Yung driver ang dapat namatay, siya namatay. Yung driver namin, nabastid sa kasambahay namin. Buminom ng alak. Sabi niya sa kasambahay, binastid mo ako. Nabubundol ko itong sasakyan. Binundol ka. Hindi siya namatay. Tatay ko namatay. Nagkinig pa ho ba tayo? Bumagsak yung business namin, collapse. Kalat kami ng mga kapatid ko, maghiwa-hiwalay kami. Lahat ng trabaho naranasan namin, nagtinda ng sigarilyo, nagtinda ng dyaryo, nagsushine boy, patras, barker. Lahat ng uri ng trabaho sa mundo, ibabon nito naranasan ko. Parmisador, pintor, everything, name it. Napasama ako sa mga namumubit, napasama ako sa mga namamalimos. Mas madaling hanap ko yung mamalimos. Sisko Moreno, yung vice mayor ng Manila, kumakain niya ng mga tirang pagkain, hinuhugasan at niluluto ulit, tapos niya na pagpag. Ako rin kumakain din ako ng tirang pagkain mo. Kaya lang hindi ganoon, susel ako eh. Yung mga nasa kitna, na may sardis po, yun ang hinihingi ko sa mga mayayaman. Maganda lang po yan. Si bibigay naman, sabi, ang guwapo naman ang pulubig to, si bibigay mo na naman. Nanginginig pa mo tayo. At ang sabi ko sa Panginoon Lord, sabi ko, gusto kong makaawon sa kahirapan. Yung sinasabing kayamanan namin, kasaganaan namin, gusto kong makabalik. Sa baba, ano ang ginawa ko? Pakonti-konti yung mga kinikita kong pakonti-konti, pinapasok ko sa bangko. Pinasok. Tagbil ka pa ako, itong pakonti-konti pera nito, ipupuhunan ko ito. Ito ang mag-aangat sa akin sa kaginhawaan ng buhay. I will return to where I belong. At dumating ang time, dalawang bangko bilangan. Family Savings Bank na later on inabsorbed ng BPI, naging BPI Family Savings Bank. At isang Union Bank na hanggang ngayon Union Bank pa rin. Dalawang bangko nilalagay ko. Pero tingin po kayo sa akin, but God has another plan. I got born again October 4, 1985 in a Bible study, in a birthday party I mean. Actually, it is a birthday party, not a Bible study. But since na ang that birthday born again, may preaching ng gospel. I was deceived. I thought it was just a plain birthday party. But there was a preaching of the gospel of Christ. And I got born again. Naging pasaw. Mataw pa ho ba rito? Then, nakita ko sa gawain ng Panginoon, kulang ng mga manunukto, kulang ng taglilingkod. At that time, marunong ako ng konting gitara, lalo na yung mga, hindi ako marunong ng worship. Pero sanay ako yung mga may iingay. Dyan, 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 darararang, darandang, dyan, dyan, mga ganyan. Laki sa layaw, Jim Ross. Mga ganyan.
Ngayon sabi ko, bigyan ninyo ako ng chords ng mga kanta. Pag-aaralan ko yan. Pwede bang mag-volunteer? Gusto kong maging gitarista. Okay, okay, brother, okay, okay. Binigyan ako ng mga chords. This is the day. This is the day that the Lord has made. Nung unang panahon, ganyan pa yung kanta. Ang bagal pa. We will rejoice. Keep me on in my lap. Keep me burning, burning, burning. Nangiginig ba ba tayo? Nag-aaralan ko yun. So, naging gitarista ako. To cut the spot, to the story short, lahat ng ministry ng church na pasukan ko, children ministry, youth ministry, evangelistic ministry, healing ministry, pastor, evangelist, kastasot ng demonyo, children ministry, worship leader, back hour, choir, gitarista, etc. Isa lang ang hindi ko napasukan. Alam niyo kung ano? Dance and tambourine ministry. Dancer. Hindi ko napasukan. Kaya wala akong uniform ng nasang tambor. Pero pwede lalaki dyan, pwede lalaki. Nakikinig pa ho pa tayo. At halos gabi-gabi natagpuan ko yung sarili ko sa gawain ng Panginoon. At halos mga kamag-anak ko, inibandilis ko na sila ako, spiritual father nila. Nakikinig pa ho pa tayo. Ngayon, ang sabi, hindi pa pala satisfied si Lord. Ang gusto ni Lord, di lang ako maligtas. Kundi ako'y makapaglingkod sa Kanya. Amen. At ang nais ng Lord, malaman ko kung ano yung kalooban niya sa aking buhay. And God revealed His perfect plan for me. And ito po yung gusto kong iitingin sa ating lahat. Nagtatrabaho ako, walang kapayapaan. At ang sabi ko sa Panginoon, Lord, na trabaho, wala naman ang kapayapaan. At ang sabi sa akin ng Lord, mag-full time ka na. May tao pa ba rito? At ang sagot ko sa Panginoon na ito, paano ang ambisyon ko? Paano ang pangarap ko? Di maglalaho na yon, amin po ba? Parang siya nasagot. Pangalawa, hindi ako karapat-dapat. Pangatlo, mahirap yan. Pangapat, bakit hindi ko kayanin? May tao pa ho pa rito. Pero alam mo ninyo, the gifts and calling of God is so persuasive, is so persistent. Hindi ako naka-escape sa panungalan. In 1988, I entered the full-time ministry. Amen. May tao pa ho pa rito. No salary. No allowance. Only allowance. I started in a 10 pesos allowance. 10 pesos. Nakikinig mo ba na? It increased 40 pesos. Pero nagpatuloy po ako sa pamilya ko. At yung kalahati ng pera ko sa bangko na ubos, sinuporta ko sa paglilingkod ko. Yung kalahati ng pera ko sa bangko, nalaman ng kamag-anak ko may pera ko sa bangko, inutang. Ginamit sa business. Lugi. Hindi na ako nabayaran hanggang ngayon. 51 na ako. Magsi-52 na. Hindi pa rin ako binabayaran hanggang ngayon. Mamamatay na lang ako. Mag-rapture na lang. May utang siya. Hindi na nakabayan. Nakalimutan na ito sa tagal ng panahon. May tao pa ho pa rito. Sapagat ang nais ng Panginoon ay iba sa pangarap ko. Maybe yung pangungusap sa akin ng Lord is different from yours. But isa lang ang punto ko sa oras na ito. Ang totoong satisfaction ay yung malaman mo at magawa mo ang layunin ko bakit ka nilikha ng Diyos. Yun ang tingin ko. Nakikinig pa ko pa tayo. Ang aking mensahe, ang layunin ng pagkakalikha ng Diyos, magawa mo at matapos mo ito, malaman mo at magawa mo ito, yun ang true satisfaction. Amin po ba? May tao pa ho ba rito? That is the true satisfaction. Kaya nangyari po, nag-filter po ako at naging mangamaran. May tao pa ho ba rito? Kahit na walang salary. Hanggang ngayon naman, wala namang aming salary.
Allowance lang po kami. May tao pa po ba rito? Nabubuhay kami sa love gifts at nabubuhay lang kami sa mga allowance. Wala pong sana. May tao pa po ba rito? And more of this, ipapaliwanag natin siguro hindi man kayo bukas para maunawaan natin yung uri ng ating pagbibigay at saan dapat na pupunta para nagiging paliwanag sa amin na nakikinig pa po ba tayo. Ang tunay na satisfaction ay malaman mo at magawa mo ang kalooban ng Diyos sa buhay mo. At si Kristo alam niya kung ano ang layunin niya. Naparito siya sa mundong ibabaw na ito para maglingkod, hindi para paglingkod ang tibigay ang buhay niya para sa atin lahat. Nakikinig pa po ba tayo? Gusto ko ipaalam sa ating lahat, hindi tayo nabuhay para magkasala. Hindi kalooban ng Diyos yan. Hindi tayo nabuhay para pumunta ng impyerno. Hindi kalooban ng Diyos yan. Ang kalooban ng Diyos ay paglingkuran natin siya. Amen. Amen. Revelations 4:11. God created us for His pleasure. Revelations 4:11. God created us for His pleasure. And Revelations 1:7 says, Revelations 1:7 says, God made us a kingdom and a priest to serve Jesus, to serve God. Nakikinig po ba tayo? Ginawa tayong kaharian, ginawa tayong mga saserdote para paglingkuran natin ng Diyos. So ito na po ang conclusion ng mensaheng ito. Nilikha tayo ng Diyos, hindi para magkasala pumunta ng impyerno, kundi magmana ng buhay na hanggang magkaroon ng bagong buhay at paglingkuran ng Panginoon. Amen po ba? May tao pa ho ba dito? At kung at matapos kang maborn again, dapat maglingkod ka sa Diyos. Dapat malaman mo kung ano yung pinapagawa sa inyo. At hindi pinag-uusapan kung madali o mahirap. Hindi pinag-uusapan kung may kasama ka o wala. Amen. Amen. Hindi pinag-uusapan kung malayo o malapit. Ang pinag-uusapan, yan ang kalooban ng Lord sa buhay mo. Tama-tamaan niyo ako. Natagpuan din ni Kristo na siya ay pinagkanulo nino ni Judas. Pero nagpatuloy si Kristo. Natagpuan din ni Pablo na si Demas ay iniwanan siya. Pero nagpatuloy pa rin si Pablo sapagkat yun ang kalooban pinaglayunin ng Diyos sa kanyang buhay. May tao pa ho ba ito? Kaya tayo pinapatawad ng Diyos. Kaya tayo pinapagaling ng Diyos. Kaya tayo ginagawa ng himala ng Diyos, pinapasagana ng Diyos, o namang mabubuting bagay na ginagawa sa atin ng Diyos. Listen very carefully. Kaya pataas ang pataas yung ranking natin sa ating pag-aaral, kaya tayo nakakagraduate, etc., etc. Dahil ang nais ng Panginoon, lahat ng blessings and promotions sa iya, i-testify mo upang ang maraming tao'y malaman nila how great is our God. At sila rin ang maligtas. Amen. May tao pa ho ba rito? So ang layunin ng blessings at promotion na ibinibigay sa atin ng Panginoon ay para mahikayat natin ang buong mundo na maglaga, amen, ng pagtitiwala ni Kristo Jesus. Malapit na pong dumating si Kristo. Kahit na anong gawin nyo, titindi ng titindi ang sikat ng araw. Bakit? Wala kayong ozone layer, wasak na yan. And secondly, may tinatawag ngayong climate change. Yung tag-ulan, nagiging tag-init na. Yung tag-init, nagiging tag-bagyo na. May tao ako ba ito? And time will come, gugunawin na ng Diyos ang daigdig sa kamagitan ng apoy. Wala na akong matitira pa rito. Everything will be laid bare. Everything will be burned with fire. Nakikinig pa ako ba tayo dito? Kaya ang nais ng Diyos, tingin tayo maigi rito. Maglingkod tayo sa Diyos bago maging huli ang lahat sa ating buhay. Amen po ba? Sabi nga sa kanta, kailan pa ibibigay ang buhay mo't lakas sa Kanya na nagbigay sa iyo ng buhay na ganap? Kailan pa iaalay ang ating buhay sa Panginoon na maghuli na ang lahat? Nakakita na ba kayo ng kandilang malapit na maupos? Masinindihan nyo gano'ng katagal yun? Saglit na lang, mawawala na. May tao ako pa rito.
Alam niyo ako, 50 years na ako, this coming May 16, may tao pa ako barito. Kayo mga kabataan, ang mabata pa ninyo, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, alam niyo, marami pa kayong lakas para ipaglingkod sa Diyos. Si Haring Solomon, ang kanyang kabataan, sinadyang niya. Ginamit niya sa bisyong kasalanan. Muli na ang lahat na na-discover niya, bali-balayo. At inamin niya ang kanyang paghahangad. May tao pa ho ba rito? Kaya aking hiling sa mga kabataan, don't lose time and don't waste time. Evangelize your classmates. Evangelize your teachers. Amen. May tao pa ho ba rito? Evangelize our neighbors. Evangelize our friends and our relatives. Maglingkod tayo sa ating Panginoon. Amen po ba? Maglingkod tayo sa Diyos. At ang sabing ganoon ni Pedro, Panginoon, iniwan na po namin ang lahat para makapaglingkod sa iyo. Ano naman po ang nasa amin? Ito ang sabi ni Christ, magkakaroon kayo ng buhay na walang hanggan. Sa langit, may position kayo. Kung paano may position kayo sa munting ibabaw na ito, meron din kayong position sa langit. Pero kasabay din ito, ipipersecute din kayo. At kasabay nito, dito na po ako magwawakas. Ito na talaga, totoo na. Kasi alas 4 na. May tao pa ho ba rito? Lahat ng ibinigay mo, lahat ng iniwanan mo, mababa po ako para makita niyo ang gusto. Lahat ng binigay mo, lahat ng iniwanan mo, tingin po kayo sa akin. Lahat ng iniwanan mo, lahat ng binigay mo, lahat ng sinakripisyo mo, lahat ng dinonate mo, ibabalik ko yan, sabi ni Jesus, ng isang taong tabi. Oo! Hindi biro ang magkatawang tao na Diyos. Hindi biro ang magdusa at magramdam ng pasakit. Hindi dusa ang bumata ang dugo na dapat pawis lang. Hindi biro na siya namatay sa krus ng Kalbaryo at nabilad for 6 hours. Pero matapos siya mamatay sa krus ng Kalbaryo at bumangon at bumangon mula sa libingan, marami pong naligtas. Amen? Tayo po ang bunga ng kanyang paghihirap. May tao ba ako marito? Totoo, ang paglingkuran ng Diyos, maraming sakripisyo. Totoo, habang naglilingkod kay Kristo, maraming sakripisyo. Pero ang sinasabi ni Kristo, may buhay ka na walang hanggan. Sa langit meron ka rin posisyon. At lahat ng iiwanan mo, lahat ng ibibigay mo, lahat ng isasakripisyo mo, lahat ng idodonate mo sa mundong ibabaw na ito, hindi sa langit, ibabalik ko yan! Ibabalik ko yan! Ibabalik ko yan! Itapa ho ba rito? So huwag inyong panghinayangan na kayo'y nagpo-full-time. Huwag niyong panghinayangan na kayo'y nagtitisarap, nabibilad sa inat ng araw, sa sikat ng araw. Huwag niyong panghinayangan na kayo'y nag-travel sa malalayo. Huwag niyong panghinayangan na maraming atake ang kaaway. Huwag niyong panghinayangan ng milyon na binibigay ninyo. Sapagat na nga ko ang Diyos, ipapalit niya yan, 100,000 doble, 1,000,000 doble, 1,000,000 doble. Amen! Dahil lahat na ito ngayon. Buhay na wakas ang pangalan.
makapakadaba sa iyong mga pagkatanoon, pagbibigay, paglilukod, paghahayop, pagnanalaan, pagkaayon, pag-aatras, sabagat may buhay na langan, may posisyon sa kanalitan, ipabalik sa iyong medusyan, sobra-sobra, maligid pa sa kinakasahan sa mundo ng mga pamilya. At nararanasan din niya ng iyong mga mahal sa buhay, sabagat ang Diyos kapag nangako, hindi kagaya ng tao na napapako, at nagbabago siya ng kaisipan. Sa oras na ito, kinakatokpan ng Diyos ang puso mo para pitawan ang bisyo kasalanan. Gabi mo, may punang hanggang at may kayaan ng Panginoon. May kagaling at merong himala. At sa oras na ito, kasabay ng pagiging ama mo ng tahanan, imagina mo ng tahanan, o bilang isang estudyante, o bilang isang guru. O ano man ang kalagayan mo sa buhay na ito, tinatawag ka ba ng Diyos sa paglingkuran mo siya? At ialay ang anumaga talent mo sa kanya. At makapagligtas ng maraming kaalalaman. Gawin mo, may posisyon sa langit at ang biyaya ng Diyos ay isa sa iyo maging sa iyong mga mahal sa buhay. Sobra-sobra pa sa mundong ibabaw dito. At tinatawag ka ba ng Diyos yung full-time ministry? O mas humayo ba sa mas malaking lugar, mas malayong lugar? Gawin mo. At may pangako ang Diyos na siyang nagpasagmana sa buhay mo, siyang magpapatuloy-tuloy kang kawakasan. Kaya sa oras na ito, kung nais mong ibigay ng katotohanan ng buhay mo ngayon sa Panginoon, please lift up your both hands to Jesus. Taas mo natin ang ating dalawang kamay kay Jesus. Kung nais mong ialay ng katotohanan ng buhay mo sa Panginoon, maging lahat ng mga nakikinig at nanonood, if you want to offer your life unto the Lord, you want to be saved, you want to become a follower of Christ, and you want also to evangelize the lost, you want to offer your talent to the Lord, or you want to give more and deserve more for God, lift up your hands to the Lord and offer our lives to Jesus. At kung ginawa mo na yan, offer it once again. Let us recommit. Let us rededicate our lives to Jesus now. Thank you.
mga katagal ito, Panginoong Jesus, patawad mo. Inaamin ko, ako'y nagkasala. Ako naligaw, nalihis ng latas, nagpisyo. Gumawa na lang di tama sa inyong paningin. Sumamba sa hindi naman Diyos. Pero sa oras na ito, totohanan lumalapit sa iyo, nagpapalig ko, patawad mo. Bukasan mo ako ng yung dugo na nabuhusan ko sa kapal. Bukas kayo ng aming puso. Pumasok kay Jesus. Ikaw na ang aming Diyos. Ikaw na ang aming Panginoon. Ikaw na ang aming tagapagligtas. At sa oras na ito, maglilingkod ako sa iyo. Iniaalay ko ngayon sa iyo ang aking buhay. Gamitin mo ito para sa iyong karangalan. Gamitin mo ito, iligtas mo ang aking mga mahal sa buhay, ang aking classmates, ang aking office mates, ang aking mga kaibigan, ang aking mga kapag-anakan, ang aking mga kapitbahay, saan mo man ako daling. Gamitin mo ang buhay ko at ang lahat sa akin para po sa kaligtasan nila. Harabashimi bilang dalang kata na miyante. Manatilihan tayo sa banal na presensya ng ating Panginoon. Manatilihan tayo. And thank you, Father God. Thank you, Jesus, for these precious lives. They will surely reach out lost souls, Father God. You will surely use our lives for your glory and to win the loss. For you, O Diyos, for you, O Jesus. Kaya, Father God, bless our lives now. In the mighty name of Jesus Christ, the Son of the living God. Sa oras na ito, kung sino yung gustong lumapit sa harapan na meron sa kadagkaramdaman sa tipo sa kayo sandali papagpagkulan. At kung sino ang gustong i-bless ng Diyos ang kanyang buhay, lumapit lang po sa harapan. Sige. And I will pray for you. Kaya maging lahat ng mga nakikinig at manonood. Healing is yours. And the thoughts of God is yours to be blessed by Him. Takbo na kaagad ang mga nakapit para sumalong pabilis. May nabago at mapasok ng langit. Maglilingkod sa iyo mag-aalay ng talento. Magliligtas din ng maraming kaibigan. Hindi mapipigil ang namang persecution at mga problema ng mga pagsubok laban ng buhay. Kaya naman po, Ama, pagalingan niyo po sila at i-bless niyo po sila. Because truly, you are a good God and you are good all the time. To come about it.
the living God. So Father, bring the glory along. Let it flow in Jesus' name. The Son of the living God. Oramakati. Remisanda na masyanda. Yes, sing it again. Raise your voices to Jesus. Anak mo may ginagawa. Time.
pangalan niyo po, pinagalingin niyo sa inamalangiwala ng Lord para may tanongin at magpatutuho. Meron bang leaders na nagtanong sa kanila, nagtitingin, nagsasikaso sa kanila? O wala? Kung wala, siguro mamaya na lang, makabalik tayo sa ating mga upuan. Pinagpala ho ba tayo ng Diyos sa oras na ito? Wala sa mga sagot. Ang minamahal, sinigaw po natin huwag nang idao sa isang lugar ang ating gawain. Sinigaw namin na kayo ay puntahan dito, instead na kayo ang pumunta sa amin sa Metro Manila. Sabagat inaasahan namin na kayo po ay mag-iimbita at magdadala ng maraming kaluluwa. Amin po ba? Wala sa mga sagot. Kaya ho, meron pa tayong next batch. Hindi pa tayo tapos. So kung magagawa niyong i-text na pagan, sabihan pa ang mga paan niyo sa buhay na dumako rito, ay gawin na po ninyo. Amin po ba? May tao pa po rito. Kaya naman sumasagot. Sapagkat nasasayang po yung ating gawain dito, dalawang araw lang ito hanggang bukas. So kung di pa natin sila dadalhin dito at di pa natin sila samantalahin na makadalaw, eh sayang naman po ito. May tao pa po rito. Habang tayo nagkakainan mamaya, no, ay sa dalan yung makapagkain. Okay, sakabi natin tumawag mag-text at sabihan sila na pumunta sa lugar na ito. Amin po ba? Lakas mo natin ang ating dalawang kamay na ito. Panagkain. Hallelujah. So Panginoong Diyos, oh, bagamat nasabi namin, we are sacrificing this day at maging hanggang bukas, Panginoon. But truly, our sacrifices will not be in vain. For truly, O God, your blessings, your promotions, your salvation, your healings and miracles, Lord, cannot be equaled with sacrifices and sufferings that we are encountering, that we are encountering. Kaya po, Ama, maraming pong salamat sa kanilang Diyos. At simula pa lang po ito, Panginoon, ng pagpapala. Marami pa pong kasamot. Kaya po, Ama, ihanda niyo ang aming mga puso na hindi po namin sasayangin ang dalawang araw na ito. Isa sa mabuhay namin ito. At meron pang mamaya hanggang bukas, hanggang umaga, hanggang apang kinabukas. In this place, kasabay pa lang sa Metro Manila, we will invite them to join us, my God. So that, na naman po yung aming naranasan mabuti mula sa iyo, ay maranasan din po nila. Salamat po Diyos ang marami and the remaining, na naman yung mga susunod pang programa, my God. You will bless it more, Lord, in Jesus' name. Salamat po Diyos ang marami sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Glory to God. Amen. Everybody.
joy in the Holy Ghost. That's the kingdom of God. There's so much love in the kingdom. So much love in the kingdom. There's so much love in the kingdom.